Nasa linya po si Mayor Rosal, napunan niya to. Mayor, good morning, Tabi. Yes, Andy. Apo, Mayor? Hello. Ayun, medyo, sige, medyo nag-fade Tabi kinitan sa imong signal. Ayun na, okay na. Yeah, okay Tabi. Mayor? Tabi, okay. Yes, Mayor, good morning. On there ka po sa Good tuyang morning. programa ko niyan. Good morning, Tabi, sa Gabos. Apo, Mayor, napapod pa ako kasuhapon pa bagainin na news about nasaro ang barko na may barge sa naguyod na may kargang o-ring na pagsadiri po din sa negosyante na taga Mila or Camarines Resort sa Legazpi point of entry kay ni, port of entry. And then may dosing aligado na positibo sa COVID-19 na crew. Nakaabot na po sa amin ni Mayor? Yes, Tabi Henry, actually kang Saturday pa. Apo. Na-pick up ka na ini sa Coast Guard. And as a matter of fact, nag-form na kitang task force dito. Apo. Kaya ba siyempre ang OC dito, may mga foreigner ini. Although ang kapitan ka ni, taga Victory. Ayun, okay, okay. Yun iso nag-atod kang mga coal, di baga sa semento. Iya po. Aling Indonesia. Bago pa ng foreigner, mga taga-Kamsor, mga taga-Kamsor, ang mga crew, oo. Mga crew. Yes. Foreigner man. Yes, oo. Mga taga-Kamsor. Ang taga-Legazpi lang, so, bisa mo yan so, kapitan. Oo. Taga-Victory pala. Victory. And, actually, bilang nasunasa laog, 20 ang bilang sa laog. Nagagi na ito naman sa Butuan City. Apo. 20 ang crew, 12 na ang positive. Okay. Diba? So, sa ngunyan, initially, Henry, siyempre kung mga Bicolano ini, siyempre talagang dapat sasaluhon tayo ini. Opo. Sa mga tatuya ini. Now, nakaredy naman si Dr. Eric kang BRTH in case na i-quarantine ini. Saluhon ini. Iya po. Oo. So pagkabot tabi yor kay digdi sa pier, sa satuyang pier. Sa pier kan Legazpi o duman sa private port tabi yor maduong ini na barko? Sa private port. Sa may padang area no, tama? Sa may padang area ini. And actually ngayon na aldaw may meeting ang joint task force. Kaya ang OCD, of course ang team PRTH, and so tagsadiri mismo. Ayan, oo. And kasabay na sa palanog, tanganing pagtarabangan. Ay, very good. Okay. So pag gawin tabi yung minabot dyan. Sa luladan, iya po. Sarapin na yan. Oo. So ano tabi yung initial na plano pag uminabot dyan sa lugar na yan, sa pier? Are they allowed to disembark? Dapat sa contact, dapat may siguro na naka-PPE. Yan ang pagulayan pag yan, ano? Kasi sa kaya na auto. Iya po. Dapat sigurado kita sumasapat sa driver. And siyempre isolation facilities. Ito ang pinaka-importante. I see. Ibababa tabi isin na mayor sa barko? Ining mga positibo sa COVID? Maraman tapayin at yan. Sa meeting. Iyon, oo. Basta importante, Henry, tiga-adana na nga muna. May meeting mo niyan, joint meeting ini. Para kung ano ang gibuhon. Pero for sure, kasuhapon, nakaulay ko na si Dr. Eric. If ever, ibababa sa barko. Kasi bubulungon ini. Yes. Ibababa. Naka-ready man po ang BRTH. Oo. Taang piga ditan tabi yor kanibatang mga kababayan, tabaka haling Indonesia bagay ni. Data klase aram kung anong variant ang dala ni. Yeah, tama yan. Kaya medyo nagsikap ini, Henry. Opo. Nagsikap ini sa social media. Dahil siyempre ang iba nag-uuna. So, bagong variant, ano? Oo. So, yun talagang dapat pantayan tayo ni Henry. Tali po ini sa Indonesia. Iya po. So, baka ini ang magpuon. Kaya talagang of utmost concern kayo ningon yan. Iya po. May mga baga tabi iyon, although ma-meeting pa man taon-taon, may mga instances baga po na may nagpo-positibo sa COVID na may mga crew sa barko. Dahil na baga po ipababa sa mga barko ang kadaklang kayo ito? Kan mga inot na instances. Kaya baga depende yan. Inisan to ko kay Dr. Kung kayo po na medication, dadarahon. Pero kung may mga allegedly yan, initially sabi, mga asymptomatic man. May medyo good news niya na kung asymptomatic sila. Kung asymptomatic, para sa kuya Henry, dahil na muna pababaon. Iyan. Diyan na lang mag-isolate. Masuggest ako dyan. Kung dahil man kayo pang medical attention,
sila dyan sa konsenta dyan na i-anchor. Say 15 days. Oo. Mas maray yan. Yes. I-suggest ko yan. Na dahil na makababa. Pero hindi na magkigwa pag-contact. Iya po. Oo. So, in case Mayor na gabo sila ng symptomatic, paano maintenance po kayan tabi? So, tagsadiri po. Ayun. Okay, very good. Ang maalis kan. So, tagsadiri po at kamsor. Iyo po. Oo. Okay. May informasyon ka po kung paano ini. Sabi kan paghali naman sa butuan, na-issue ini clearance, May informasyon ka po kung paano nangyari ini na nasa lawod na sa na-discover na may COVID positive sa laog? Yan nga ang pingalasan ko. Ang primero nga nakaramsa mo yan, nagtuminulag din Iyo baga so initial na nyo sa social media. Pero ngayon naman, sa second info sa Muya, nag-agi na Oo. Sa pag-checking sa butuan. Opo. Pero ang data pa na araman at yan sa meeting, dito pa masabi kung anong malay mo, may nagdepensa lang na bako man ini nagdulag. Just to appease us. Dito pa aramihan. Baka talagang ngalas ko na tatabinuyan pa. Yes, yung anay po. Iyan ang medyo hapot dyan. Tsaka paano nila na araman na duman sa first entry kung halimbawa pa man. Yes. Talagang medyo makalibong. Ano ini? Nag-test? Di ba? Yes. Kay antigen test or swab test sa barko. Sa barko, garo din, mapili ang swab test. Yan. Antigen. Oo. Kami nalawas antigen. Opo. Ang possibility, Henry, pwedeng araw ka na nangyari, Baka pagabot man, nag-test pinatest Tapos pinahali. Tapos, kanaraman, along the way na, nagtuwas result. I see. Yun ang medyo... Yun ang possibility. Oo. Dapat ko tayo na lahat. Pero siyempre, pag-test, I don't know. Baka siyempre, pag nasa lawod na ngayon, di bala na mga ikumasa inini. Kasi importante tinesmet. Ang importante nga tinesmet. Kung may informe kami, ma-inform kami kung sa inang port of entry ka ni. Iyo baga. Hindi na naman mag-up to ka ni. Sa rin ang posibilidad yan. Yes, Ang medyo ko yan, tagari ining mga recipiente kayo ni, tama kung sa ini, kung ini, cooperative masyado sa mga authorities. Yeah. Actually, naraman ta Sabado, naraman naman nila, nagarapudan na kami. Oo. So, Pananog, cement factory, sa Tagsadiri, nagarapudan na. I even informed OCD, si Yokot, Director Yokot, and isa ba ito pa si Cedric, sa APSIMO. Siyempre, disaster risk reaction ini. Tatsaluwas na ini Kaligaspi, ang bawa man. And of course, so BRTTX. I see. Oo. So, kung halimbawa, umabot man hanggang day sinda makakahala dyan hanggang day sinda cleared sa COVID, tabi? Ay, siyempre. Buda, local na. Hindi naman ipapalawo doon, Iya po. Alidigdi, pati papalik ngayon duman sa Kamsor. Duman garo nakaduong ini sa igogaro ining kwan duman. Iya po. Daking duman sa Kamsor. Pwede. Saron sa pwedeng opsyon, duman idak ini. Pero ini kasi mga barko, Enrico, unless inipig dry dock mo, siyempre kumadyan pa sa Kamsor kung dahil man doon magkipiga-akot. Balik-balik lang ini, Henry. Iya po. Magali-digdi, ma-change ki crew, or ang crew ngaya, after na kan another fleet, balik naman na Indonesia. Iya po. Araw ka ng mga rota ka ni. Iya, oo. Datan ni siguro yung case pa sa route niya, Cebu. Pero ini talaga, pinagamit ini sa coal. Barge na ini. Iya po. Pero may nag-abot digdi, almost every month. Iyo. So kung initabi na aligadong dosing ini, may posibilidad na magdagdag ini kung sarosin ng lugar dyan sa barko, sarosin ng barko ang mga tripulante. Yes, kasi may exposure na sila sa laog So walo din, tara mo pag matest kita ngunyan, so walo, there's big possibility at least magay ng pagka-kwan na duman, pagka-kupig isolating na sa 12. Iya po. Ang bawa, so itong walo na lang ang nagapadalagan kang barko. Kaya maraman tayan, ma-interview kita. Actually, Andy, ang initial kong aram, ang abutan niya sa aga. Yes po. Sa agang hapon tayo, tabi. Tama, 5 p.m. 5 p.m. Kaya may oras pa man kita. May time pa kita. May time pa. Meeting mo niya. May time pa. So, sobra pa ang time ka. Ang coordination man sa na ini. Then, of course, so barko, kung may radio duman,
makukontak na, magkagayguan na i-contact. So, nakaulay tama sa tagsadiri kang barko. Opo. Kaya everything should be today para maaraman ta ang mga sitwasyon sa laog. Pag ko may cellphone or kung may iguang satellite man duman or iguang contact sinda sa barko, maaraman ta yan today. Yes, opo. Oo, okay. So, may rason yor ang mga Legazpi nyo, mga albayano na mahaditabi sa bagay na ini? Telling po nindo? Pagiling ko naman dahil na naraman tulos ano? Pagsabata, pagiling ko, there's no, pag talaga na iling tang dahil sa day, ganito ini papababaon. Oo, ang medyo delikado lang. Kita. Dahil mas iyan sa BRT, ang problema, so magkaurulakitan sa BR, mauruli. Iyo baga. Maray na kita. Yes, budak day taaram kung talagang Delta variant under dara kay ni o so dating variant. Yes, so yan. So test pamansa na positive. Opo, oo. Ito pa manaram. Yeah. Sa Indonesia, massive baga, no? Yes. So, new variant. Grabe ang kaso duman. Kasi duman Pagiging ko, ini Henry, nagbaraba ini duman sa pier. Yeah, posible. Nagkaraon. Oo. So, na-establish tabi, Mayor, kung saan nakakuha kayo, most probably sa Indonesia. Ano tabi? Oo. Pagiging ko ini, bako managad sa sa sentro kang sa pinaka-sentro kang Indonesia. Opo. Mga port duman sa mga pigikuan man duman. Oo. Mga mga saro, mabuha Legazpi man or pasapun sa may mina kakol. Yes. Okay. So at least medyo may oras pa kita sa preparasyon kay ni. And hopefully po dahil niyo makaulakit sa mga kababayan tadigdi sa tuyang pagiging. Aramon ko nakaabot kining butuan. Iyo nga ni po Yes, saro pa yan. Duman nagpundo nagkaroon ng stopover duman sa butuan. Oo. Maka nag-refuel duman. Pero magkaroon pinababa duman. Big test lang siguro. Yes, opo. Okay. Dahil matugot duman so LGU duman na basta bumaba sinda. Okay. So makiki-update na lang tabi kami Mayor after the meeting, ano? Yes, Henry. Opo, okay. So, bago po sa mga kababayan we'll keep you posted. Opo, okay. Yan, may iba po ako. Naka-on guard kita kani. Yes, very good. Okay. May iba po ako, Yor, primero baga, kan nominaging Sabado, sabi nga ni, sold out si Sputnik V, digdi sa Legazpi. Primero baga itong pantano. Ano po gani po kayo ito? Pilot. Oo. Sputnik. Yeah, opo. Kumusta Yor tabi ang feedback sa imo? Kan mga nabakunahan kang isakang vaccine na yan? So far, di kita magayonon ang kuha kang Sputnik. Even so, ikaw nga na kung monitor. Pagkaaga, nag-walking pa siya. Okay. Pagkabanggi, linipot ka sabi ko, dahiman, senior citizen so kami sa Sinovac, may date na, may date kaming pinirot ako talagang maray. Mga 10 hours. Yes, Ang Astra, ang iba, nagpapara-interview ako, Henry, ang Astra, 2 days. Pero man po, talagang party na yan. Pero baga kurok alintura. So, talagang, importante. Iyon mo talaga ang, sabi nga mas maganda, Henry, may side effect na nga ni. Iyo baga po. Talaga sa antibodies mo, na makapag-develop, Okay, so... Pag virus, at least mag-develop sa antibodies mo. Yeah, okay. So, medyo marayor sa feedback, tabi, pag-abot din sa Sputnik V, ining gamalaya. May tada pa kita. And ito sa tuyak baga kuwang ka na pilot, tigi sa Bicol. Iya po. May tada pa kita. Then, ngayon, pig-ayos may Henry, kung nagdarong tabi mo niya, pinagbigyan taman sa mga ibang senior, may nagurok intumat, officers, A4. Pero ngayon, Henry, kaya pa mag-iro na sa QR code, yan ang kontra to kang DOH man. Okay. So mga QR code, especially senior. So ngayon tabi, tayo na natatada, less than 1,000 ini. Pigay schedule me ni, pig-araputan mo na sa mga QR code holder or registrants. No? So, ini mo na, Henry, ang priority ta. Na almost 19,000 na dapat mag-hero ini. Iya po. Asab na yun, pero na po ang nabakunahan ta ng mga taga-Legazpi? More or less. Yan, inoculation na. So, first dose, I think kung sa first dose, ito na. So, kung sa nabakunahan ta, first and second, kung na ginagamit ta, almost 30 plus na kita, 30,000. Pero sa first dose ta, going 30. So sa second dose, ito ang kulang pa. Ayun. Medyo na siguro going 10,000 pa lang kita. Okay. Second dose. Talo yung bagay ng Astra. Yes. Correct.
Okay. Ining Gamaleya or Sputnik, 42 days ini. Opo. Ang ining Gamaleya, iba man ang karakteristik ni Henry. So first dose, iba man ang pang second dose. I see. Pamarok kang Okay. Sinovac, tapos Pareho. pareho lang ang first and second dose ang pinagamit. Oh, ang pang second dose pa lang kayo, ibang klase naman. Pero parehong brand, pero ibang klase. National rush yan eh. Ayun. Kaya sa 2,000, di kita nag-reserve yung 1,000. Pinapigpaturok sa tuwing gabos yan. Ipinaubos. Sa iba man ang maabot na 2,000. So may masunod na pang second dose, ibang klase. Pero parehong Henry, base ko niya na nagaparailing kita ako mga about mga results. Sa ngayon, sa World Health Organization, ang rating kang Sputnik is number 3. Iya po. Totoo. Sa efficacy, behind only sa American product, yung Pfizer and Moderna. 95 and 90. This is running 91%. Iya po. Even duman sa mild. Ang karayang kaning Sputnik, kasi sa mild, alang kawan ng kwan mo. Hindi ka talaga tatamaan. Yeah, oo. Hindi ka din sa Sinovac, pagabot duman sa mild, medyo baba siya. Yeah. Kapusog lang siya duman sa severe. Oo. Ang ibig sabihin, hindi ka na talaga, so hindi ka na pwede, hindi ka naman ma-hospital, kung tamaan ka makaning sa. Pero ining Sputnik, even mild, baka di ka tamaan. Ayun. Magay ng ingat mo. Makusugan. Kasi makakanig ka kay positive. Oo. Pag naka-caution ka lang, di ka tatamaan. Alam ka ang efficacy niya, pareho kang Pfizer. Yeah. Oo. Pero Okay. ang sabi ta nga niya, ang pigarap kwanda dyan, so severe, buda so moderate. Ining Sinovac, di ka naman ka natatamaan, maski moderate. Kung ganun so mga mild naman sana. Minsan nga mga kanak lang ka ni asymptomatic. Iya po. Ang alasan ta lang, ini nangyari sa Indonesia at sa Thailand. Kasi new variant ini. Ako na ma-explain, kaya itong medyo nag-aralasa, di, paano new variant ini? Kaya tama ining protection na pinigibukan national government. Nasa nagirilang pa sa mga health frontliners. Paano new variant na ito? Iya. Kaya yung mga makatakot. Iya po. And we also don't know. Baka sa Pfizer, karugman, dahil man yan santuhon. Yeah. Diba? Oo. Even Moderna. Nagkataon sa nang sinaksak duman sa Sinovac. Iya po. Kung halimbawa Pfizer man ang sinaksak duman, there's a big possibility na may nagirilang magiraray. May posibilidad manggirara yan. Kasi iba pang balki nagduruman sa India na nakasaksak ang Pfizer. Kasi Moderna nag-ilang man. Sa iba man na ba yan. Kaya pwede man masabi yan. Basta po, yung pampagtubod ko, Henry, na whatever vaccine available is the right vaccine. Is the right defense. Yes. Makakatabang kimaray. Kasi may vaccine na vaccine ka is the right defense. Okay. Henry, Henry, karoon ako na ang pila sa Pfizer. Iyo baga. Pero big respect ko yan, Henry. Kasi kung kaya nagbakalakat ng freezer, we want to avail as many as we can. Yes. Kung pili nga yan ang babakalunta. Yan ang yung gusto kang tao eh. Inali po na nga ni Suasta dahil nakatang tsansa. Ma-deliver first quarter pa. Pull out ko nga. Tabakarabo naman kan mga ibang tao. Dumanag ka sa Pfizer o Moderna. Yes, oo. Sabi nga ni Sabi nga ni po kan mga obserbadores mga listeners na dahil nakitang hadit na bumakal ki arukan Pfizer, Moderna o ano man na bagay. Taigwa na po kita kina-acquire na bagong storage facility na kayang sumaray kan mga vaccines na yan. Pero Henry, dito pigiro sa kwarta dahil ang pigisabi sa kang Manila. Pwede tayong i-prepare sa booster ng kwartata. So, sumanalo na nagka-vaccine na sa Sinovac, pwede tayo nang i-booster again. I see. Okay. Pwede kita mag-order na kita. Magay na ipo-booster Pfizer o Moderna or yan ang magay na combination. Kaya lang, ang problema ni demand na naman. Kung ma-booster man sa Amerika, million man baga sila duman. Correct. Kaya pagka nagadebate ngayon, Henry, dali ko na magparatararap mo na sa mga first world country. Dali pa na natatapos mga saradit, araw kang Pilipinas. Kasi alam mo, may booster naman, mag-reserve na naman kita. Dali naman matatapos sa buong mundo. Iya po. Kaya baga may igo ki imbalance. Iya po. Ini pong binakal nindo na kuan. Ini po na binakal nindo na Can City, na storage facility ka. Ano po inita? Ang manginginabang ba? Kaya di ba kulang Legazpi, Albay, and Bicol region? Pwedeng store dyan, ano? 140,000. Yes, oo. So, bati ang DOH na ugma kayo ni? Dahil lang kasi ang mangyari kasi, ang mangyari kasi Henry, bago i-distribute sa ibang
sa ibang probinsya, mababa ko na digi sa DOH-5, di ba? Yes po, yes po. Kaya tama-tama, dako lang binakalta. Dali mo pwedeng albay lang ini. Yeah. Pwede din sumat mga sorsogon, katanduan. Tapos ini, ang importante sana, okay, so mga laugan. Iya po, iya po. Ang pagkuhan, di ba, magkitakaan, kompleto naman kitakaan. Iya. Nakaready naman ang DOH-kaan. So dapat ini, minus 70 to minus 90. Dapat talaga consistent yan. Ini nga ning Sputnik, Henry, iba-iba man ang karakteristik eh. Alam mo yung Sputnik, malas ka, naka-freeze. So, iyo pala, iyo pala nyo. Malas kang 5 minutes para papakuha mo maging liquid. Minsan ganit sobrang 5 minutes. Kung saruhan, inabot na 8 minutes. Frozen siya. Naka-frozen, ano? Hindi mo pwede ito, Henry, ikaw na medyo frozen, tabakulugod ikaw. Yes. Ganito gapo. Sabi ka na sa kuya, Mayor, pag tinudok natin, tumasakit ito. Siyempre, frozen siya. Masakit ito. Kaya dapat talaga i-liquid mo. I see. Pero karaskasan nyo pala niya, no? Karaskasan ng pagbakuna kaya. Karaskasan within 2 hours. Dapat pa nag-liquid siya, kaya within 2 hours. Yes. May maubos mo. Kaya kita baga, sige sa nang balik-balik. Okay. Yun may mga hapot tigdi. As na rin po ang satuyang another schedule of vaccination tabi sa Legazpi. Okay. So, ngayon po, second dose mo na ta. Sinovac. Oo. Uribusun ta na Henry ni. Gawin mo yung mga 1,000, sakto ni Henry, 1,300 na po second dose. So, nagdadaraw tabi mo niya. Kung saan ka mo hali, o kung saan dapat ka mo nagpa-first dose, maraming tayo na ma-public service mo na Henry. Yes, po. Kung saan ka tabi nag-first dose, duman ka man mabalik. Kung sa L3C, FPC. Kung sa mall, kung saan kang mall, duman ka man tabi pa second dose. Kasi baga nag-handle sa mall mga private hospitals. Yes po. So, sinama na nag-control ka mga card din. Dito may mga card ka, Henry. Diba? Kaya ngayon, mabalik ka ngayon sa August 6. Ako bagan sa card mo. Yes. Diba? Okay, reling mo na po, Nindo. I think nagkaigulang schedule ata yung tag-tooling. Dapat ko niyan, gigibuon Wednesday to the available. Pero, PNR ka po na daan. Pero anyway, so second dose po kita ko niyan, Sinovac. Then, by end of July, mapo na magandang Astra. May nagababot ng Astra. Reserved ka naman ini. Second dose man ito, Yor. So Astra. Second dose man so Astra. Second dose man so Astra. Second dose. Now, may sobra kitang 300 doses. Ayun. Ituturok ka na ini sa aga. Ito ng parado yun. So 100, ilala ko ini ni Dr. Gilego sa mga bedridden. Sa mga senior, ha? Yes. Baka na naman yan. Mas ka pa man. Magagalap sa sarong. Hindi po kita kaki. So baka senior sa natabi. Iya po. Mga po danta yan. Magpalista na po sa mga Kanindo, talaga mga bedridden, saro man yan na responsibility ta. Yes. Habang maluwag-luwag si Doc, nag-form kami duwang team sa mga bedridden. Mas makukuha na mga bedridden sa mga maluluya. Yeah. So, di kaya namuwas. Tapos, 200, QR code ka na, no walk-in, tomorrow sa SM. Ayan na, ano na? Teka muna. Sa aga is SM, sa aga. 200 yan. Pero yan, naka-QR code yan. So, mga QR code lang yan. Astra, magayon matabi yan. Naka-adjust na sa Astra. Hindi ko pagparapili. Dapat yan, bawal nga ni Henry. Nakapot ka na sa kuya. Pero iyan po, magayon yan sa senior citizen. Sabi na, magayon na ng kuwakaan. Mga Astra. Then, of course, sa QR code na maapod. I see. Buda, Henry, pintugutan ko na ang walk-in. Iyo nga, ito ni. Alam mo, Henry, sinabi ko baga, Henry, ang gatarabon kang saguran, maguran ka man. Hindi mo na mapapadi, mo naman ang sige magparakiwar. Iyo baga. Actually, pag may schedule... Magagururan kita, para sinkonta na, anytime sila, laog sila, may special lead kita. Iyo po baga, Pag may schedule kaya yun na kwan... Medyo madalang na ngayon, Henry, ang senior, medyo naglaylo Meaning, nagaduwa-duwa sa iba. Iyo, So pag may schedule kaya your vaccination talagang hapot kan mga kababayan, tapi di nga mag-walk-in. So may pwedeng akomodar ron tabi pag may available. Ano ba na, Henry, simbagong ko na tabihan. Sige na tabi. Kung ito nagkapararapot tabi sa FB page ko, di ko masimbag, taan i-fair duman sa QR code. Diba? Mariribok ang syudad. Yes. Ano man ngayong gobyerno lokal na nagpa-QR code? Tapos nga? Tapos walk-in. Baga, hindi pa lumag din ang surunod, hindi pa pa-renew to. Paraw ko ba kaya? Yes. Kasi ako ko lang magsabi, may ko kayo nangyari digdi baga sa Legazpi na nagtugot kay walk-in. Kaya nagpuot. Pero, ibang favor man baga sa tuya. Kaya ko naman kan magpara
para tarap ka. Pero para sa kuya, okay ako, basta na kulang vaccine. Ang problema, kulang pa ang vaccine. Iyon. Kuya, required talaga kang national mag-QR code, even Manila. Di ba? Puro yan may QR code. Takaipuan sa i-monitor. Di ba, Henry? Now, di mo po, yun po yan. No? So, nagduduro man na yan na duman may vaccine pa, tuturukan ka na. Yes. Di ba, Henry? Yes. Pero sa L3 siya na yan. Pero sa mall, may pit kita. So, kita doon pili magsurusuan. Kaya, niyan pa po ini sa kwan. Tapos po, ining natatada ng Sputnik, babanga unti na sa duwang mall. Almost 800 din 750. QR code din Nakaschedule talaga ini. Nag-QR code sila, tawan-tama siya ng privilege. Iya. Opo, okay. Then, ang masunod po kanina, may maabot kitang Johnson & Johnson. Yan na naman. Tuloy ko naman yan. One shot yan, di ba? May magre-revoke yan. One shot yan mo yan, di ba? One shot yan na Johnson & Johnson. One shot lang ini. Ano ko pera sa tuya? Baka 200, 300. Pero ini, itatao ko ini, ano kung kuman si Presidente, ako sa mga mayaman sana, ako sa mga mayaman. Pero, anybody. Pwede man sila, basta kung siya magduman makatutok. Yung turukan pa, di ba? Yes. Okay. Tapos may maabot kita kang Pfizer, pero in schedule pa. Pero ang siguro at ngayon sa ngunyan, Johnson & Johnson, nagabot na baga sa JNC. Hindi ko kita duman na share. Yes. Ating ang buwan pa ating mga munisipyo, Guama. Opo, okay. May saro na lang po taara mo, sa mga alkalde baga, kansarong aldaw, nakaurong ko sa mga alkalde sa probinsya, nagkalima ito, medyo may kwansinday, may date na, baka man, gari may medyo hinaing, na bako daw po equal ang distribution kang vaccine sa satuya tabi ng mga local government units. And although nahiling mananggad baga na ibang munisipyo, medyo halang ka mga location tabi yor. Ano po ang kuwang kayo ni? Ansa indong nahiling kung natarog ka ng sitwasyon tabi o patakaran tabi mayor? Ako Henry, sa masabi ko lang Henry, kasi ang base kasi Henry, ali ang mismo Henry sa DOH. Opo. Ang vaccine dapat Henry, mababa yan sa region. Okay. Diba? Yan dapat ang procedure, ano? From the region, dapat to ang DOH5, diretso na dapat yan sa mga LGU. Okay. Diba? Yes. Kaya, talaga. Diretso yan. Hindi naman dapat magiin kay probinsya. Opo. Diba? Oo. Kaso lang, nangalas kita, bigla nag-abot na igwa naman sa Astrodome. Ito suki, baga medyo nagka-birikla. Kaya sa mga LGU, daray. Yes. Oo. Then tamarang, ano what happened? Kaya nagapod ka na ako kay Director Vera, talaga reklamo man sa mga mayors na iba. Kung nag-favor sa Legazpi. Kasi dapat, ang nag-inoculate, ang nag-vaccine, ang LGU sa mga munisipyo. Oo. Kung halimbawa mag-adi man sa probinsya, dapat i-distribute sa mga sa munisipyo. Tagaraman ko, may nagpila man ng mga taga-ibang lugar. Pero pag dinupo mo kaya ang buong Albay, Henry, bako sa nasa mapagano niya, that is dangerous. Opo. Kasi sa dikmasa ng lugar na yan. Yes. Ako di akong tigabaso digdig kayo. Iyon ang kasimbagan dyan. How come? Na dapat yan, diretso sa mga mayors. Medyo ka naman ang naging, di ko na what happened. I even asked Director Vera, talaga, kasi siyempre, kita mo lang RD6 bagata Henry. Diba? Regional Dev. Kaya nag-apot ako, what happened? Kasi nga, even Sorsogon, nag-reklamo ang baga si Governor Cheese. Kulang man sa'yo. Pero sabi ko nga, it favors us. Pero siyempre, dapat equal application. Kaya ako ngunyan, kung ano natabot, ano ka itong pinaabot ni Kong Joey, natawan kay 2,000 su Daraga, 2,000 su Kamalik, 3,000 su Legazpi, direct ito sa Manila. Yan, okay. Okay. May sarap pa nga putig di paghapot nga tabi kay Mayor, kung pwede da ang alukaran ang OFW board ang mga seafarers ki-vaccine? Yes, tabi. Mga priority yan, nagapili pati yan. Hindi ko nga ako nakauloy. Kung ano po ang gusto yun dong available ng pig-accept, like Astra, Pfizer, o JNT, kamo po ang priority. May instructions sa po yan. Ayun, okay. Pero po, prepare lang yung credentials. Hindi ka pwedeng basta magtaram ka lang na seafarers ako. Dapat may credential ka. Ayun. Kasi unfair man yan. So may schedule yun may schedule para digdi. May schedule. May katalaga, magasakay ka na. Opo, may schedule po para digdi, Yor. May schedule para digdi. Opo na, diretso pag po schedule mo na ka. Yeah. Teka na mapila. Oo. Ang mga priority. Dapat ito, alagaan tayo nito, maruluwasin eh. Yes po. Very good. Okay. Mayor, iyo man sana po. Salamato na maray tabi. Thank you, Henry. Salamat tabi. Alright. Thank you so much. Alright. Thank you. Mga tugang, Alcalde Rosal sa paliwanag tungkol dyan sa mga issue po sa tuyang